Installation alarm signal. Na guys, magkakabit po tayo ng alarm system. Bali, ni-install na po yung mga wirings. Alarm signal, alarm system. Meron siyang remote. So guys, yung dilaw sa sa signal light. Sige. So guys, video na dito lang. Kaya ma-search sa YouTube para siguradong walang hassle. Pag naka-open mo diyan, kung anong wala pa tayo speaker pa. Lang, sir. Patay mo ng yan, sige. Start. Tingnan mo dyan, kumanda. Hindi pa. Pag naka-off ang susi. Ay, hindi. Sige nga. Nakarek na yan. Under pa din. May gawa niyan. Wala ka pa parang pinadalat na si Gerjo. Yeah. Kahit nakatakto pa rin, hindi na nakalap. Yan na. Hindi na nakalap. Yan, tingnan mo yan. Sky. Parehas man lang yun ang web. Baka may binagong web. Palisan, di mo nyo. So yun guys, bali na ikabit na yung yung motorcycle alarm system. Yung para hindi pag may nagnanais na nakawin ng motor nyo, may alarm signal. So sound check na lang natin. Asa yung remote pare? Ito yung yung pag-signal yung tapos start. Tapos yung pagkinibo na, Pag-kin, unlock. Ang bait talaga. unlock na yan. So sound check natin guys kung alarm siya pag kinikibo. So, yun narinig yun, tumutunog.
Bali nagwa-warning na siya. Ito yung alarm niya. Tapos yung switch niya, nagkakaroon ng vibration. So pag nag-alarm siya guys, yung remote ninyo, bali nagbabibrate siya. So kahit malayo ka doon sa motor ninyo, pag naramdaman nyo nag-vibrate yung remote control, ibig sabihin may nangingialam ng motor nyo or may nais magnakaw ng motor nyo, kumuha ng motor nyo. So ano na natin? 2 to 3 feet layo ng ano, pwede mo siyang buksan, tsaka ano, mararamdaman mo yung vibration. Okay. Testing mo hanggang sa may bibigit. So try natin guys kung gaano kalayo yung sagap ng ano, sagap ng remote, kung gaano kalayo. Gaandar ka ba? Gaandar? Labas mo nga yung ano. Yun, no? So yung remote control niya guys, nagba-vibrate. So malalaman mo may nangingialam ng ano mo, ng motor. So bali pagka nag-alarm siya, pipindutin niyo lang yung gitna para tumigil na yung sa pag-alarm. So try natin guys na i-lock. Pagalaw nga Mac. Yun. Yun, no? Tapos, yung pag nag-a-alarm, yung signal niya, umiilaw din siya. Alright. So, yun. Naikabit na namin yung remote, yung motorcycle alarm signal system. Try niyo po. Okay. Nilagyan ng alarm para sa security kasi daw ano yun pare? Sa fishport, may nakawan daw na Honda Click. Kaya ang galing yung gustong may signal, may alarm. Sisit lang ng alarm. So bari may warning siya, tutunog siya ng una, tapos pag ginalaw niyo, Isa lang ang warning. ano. So yun guys, thank you. Okay, pwede na balik. Hindi mo na din yung wiring. Wiring. So bali yung nga pala guys, yung wirings, yung dalawang dilaw, ito yung sa niya, sa blinker, yung panag-alarm siya, iilaw din yung lahat ng signal light mo. So sabay-sabay sila. Tapos itong tray sa patayan to pare, patayan sa susian. So yung isang wire, ito pula saka itim sa battery niya. Tapos ito sa sa ground na ito, starter, yung kulay blue sa starter. Bali doon yung naikukunik doon sa starter relay niya. Ito yung starter relay, kasama din siya dito, yung kulay blue. Bali doon sa dilaw na may kasamang pula, doon yung siya ikukunik, yung kulay blue ng alarm system. Tapos itong pula saka yung red sa battery niya. Tapos itong pink, yung pinutol na wire na puti sa itim na may kasamang puti. Bali doon yung kulay pink niya, doon yung isasama, saka yung gray. Bali patayin niya. Okay. Dito lang po ito sa sa Ian Motor Shop. You know. Thank you. So guys, testingin natin. Bali nakikabit na yung lahat ng cover. So sound check ulit natin. At baka merong naipit na wire. Sige, so yung remote niya naandun sa isa kong kasama kay Maki. So
Titistingin natin kung gaano kalayo yung nasasagap niya. Kung ilang ipabaw, ano. Tingin daw, pare. O, yun, oh. Kung gaano siya kalayo. Yo, malayo na, oh. Oh, abot pa. Sige, atras pa. Palingki. So, malayo na yan, guys. You know, start mo! Malayo na, oh. So, may 50 meters na yan. Yun. Para, start mo! Oh, layo na, oh. Start mo! Sobrang layo, di naman karamigan. Oh, yun, oh. So, guys, nakita nyo kung gaano siya nakalayo. Araw na siya, oh. Start pa din yung, ano niya, yung, na, ano pa yung alarm. Oh, layo na, ando siya, oh. So, kahit malayo, guys, nasasagap pa din niya yung, ano, nung alarm. Layo, no? Ganyan pa, guys. Shoutout nga pala kay boss. Ito yung may-ari, oh. Taga saan ka, boss? Ha? Fishport? Okay, shoutout sa mga taga Fishport. You know.